Hello mga idol, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ayan, babalik na naman ako Alas 3 TV para sa panibagong content, sa panibagong araw na naman mga idol. Ayan, ang content natin for today is magluluto tayo ng tinulang baboy. At bago po sa lahat, sa bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel and click the notification bell para ma-update kayo sa bago nating upload ng mga video. Alright, hindi na natin patagalin pa. Tara na! Ayan, ito nga pala ang ating mga sangkap sa pagluluto ng ating tinulang baboy. Ayan, itong sili, may sibuyas dahunan, may pichay, tsaka yung karne, yung aos, tsaka bombay. Yan, una nating hiwain yung ating bombay. Yan, medyo maliit siya mga idol, pero okay na yan. Masarap to pag pag malamig ang panahon. May sabaw mga idol. Natin ang ating bombay. Ayan, susunod naman ang ating bawang or ahos. Medyo konti lang ang ating ahos kasi ano lang yun, konti lang yun ang ating karneng baboy. Kunan natin ang balat mga idol kasi naghiwalay din yung mga balat, sana all naghiwalay. May walay din yan yung balat pag pag niluluto na natin, kaya mas mabuti na tanggalin lang natin. Yung isang bawang natin may may nalalantang parte, pero okay lang yan. Yan, flex ko lang din yung aking maputing kamay. At ito na ang ating next na sangkap, ang ating luya. Yan, medyo maliit lang ang luya natin, ubusan tayo ng luya, kaya okay na rin to. Makadagdag na to ng lasa, tsaka mawala yung parang langsang bango ng langsang baho ng karne. At ito na ang ating sili espada. Ayan, 6 na piraso lang yung ating sili espada, pero naging magdagdag ng pwede din kayo magdagdag ng sili espada kung gusto nyo, pero sa akin okay na yan yung 6 na piraso. At saka ito na ang ating gabi, o tawag namin ditong gabi. Hindi ko alam kung ano ang tawag sa inyo dyan. Sa amin dito sa Cebu, gabi yung tawag nito. Ayan, hiwain lang natin siya. At saka ito na ang ating sibuyas dahunan. Ayan. At yung main event natin mga idol, hindi natin makalimutan yung karning baboy. At saka yung pichay natin. Ayan, magluto na tayo. Ilagay natin muna ng mantika. At saka pag okay na, ilagay natin yung ating bombay, or kayo nang bahala kung anong unahin yung ilagay, yung bombay ba or yung bawang. Sa akin minsan yung bawang, at minsan yung yung bombay. Yan bombay yung nauna ko, pero okay na yan mga idol. Importante na masarap siya pag naluto na. Saka yung bawang natin at luya. Tapos
Tapos ilagay na natin ang ating main event, yung ating karning baboy. Ayan, sa mga katulad ko noon na hindi marunong kung ano yung fresh na karne at saka hindi fresh na karne or bago or luma na karne. Yung fresh na karne, yung kulay niya yung ganyan, no? Yung pulang pula pa yung ano niya, yung unod niya, yung unod ba, yung laman yung pulang pula. Yun yung ano, sign na fresh pa yung karne. Kasi pag matagal na ano siya, parang maputla na yung kulay ng karne, parang puti na siya mga idol. Lagyan natin ng magic at saka yung ginagamit natin ditong salt is iodized salt mga idol. Shake muna natin. Pagpasensya nyo na mga idol, hindi na tayo nakapag-adventure, pero pag may time na ako mga idol, mag-adventure tayo. Pupunta na naman tayo sa bundok. Ngayon medyo busy kasi ako mga idol, kasi yung sa work namin coming na kasi yung Christmas, kaya medyo busy kami ngayon. Ayan. Nilagyan na natin ng tubig mga idol, at saka tinakpan na natin. Lagyan ng konting asin kasi nagdagdag tayo ng tubig. Takpan na natin at pakuluin. Alright. And gusto ko lang mag-greet sa inyo mga idol ng advance Merry Christmas. At gusto ko rin magpasalamat sa inyo sa lagi nyong pagsuporta sa Alas 3 TV na ating munting bahay mga idol. At sa mga bago pa lang sa aking channel, sana i-subscribe nyo ako, subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa bago nating upload ng mga video mga idol. Yan, nilagay ko na rin yung ating gabi at saka yung silispada natin para parang ano, kunting ano lang, pag malambot na yung karne, malambot din yung gabi. Ayan, nilagay na natin yung ating dahon kasi malambot na ang ating karne at saka yung gabi. Masarap yung gabi lalo na pag ano, pag malambot na talaga siya. Ang sarap niya kainin. Pwede na hindi na mag-rice. Sa mga nagda-diet dyan, pwede yung gabi din lang yung i-pares ninyo sa ating ano, tinulang baboy. Pwede hindi na kayo mag-rice. Pero sa akin, kakain pa rin ako ng rice kasi para masarap. At okay na. Ito na ang ating finished product. Kakain na tayo mga idol. Gusto ko sanang magdagdag dito or maglagay dito ng sounds, pero may music kasi sa ano sa kapitbahay namin, malakas yung music nila, baka makapiright tayo, kaya nagvo-voice over na lang ako mga idol. Pero grabe, ang sarap talaga ng tinulang baboy mga idol. Grabe, napakainit pa mga idol kasi kakaluto lang ng ating tinulang baboy. Yan, pero malambot na yung laman niya mga idol. You know? Baka magtanong kayo kung bakit ko sinasawsaw sa patis. Kasi mga idol, gusto ko talaga yung mga maalat mga idol. Kahit na sakto na yung timpla ng sakto na yung timpla ng ating luto, isasawsaw ko talaga siya pag yung niluluto ko yung mga tinulang isda, tinulang manok, tinulang baboy, isasawsaw ko talaga siya sa mga sa patis or sa maalat. Pwede asin mga idol kasi masarap talaga. Gusto ko talaga yung maalat. Ayan, binilisan ko na lang mga idol para mas madali tayong matapos at mas madali tayong mabusog. Grabe yung pichay mga idol. Grabe ang sarap.
Ayan mga idol, pagpasensyaan nyo na mga idol, hindi na ako nakapag-outro kasi may nagpatugtog dito sa kapitbahay namin, baka makapiright tayo. Ayan, maraming salamat sa pagsubaybay mga idol, and see you in my next vlog.